Jadi susah tidak suka saya tidak makanya Dios sama ini ilaunya amat sakit tidak tahu apa saya biasa. Amin. Kita kabagsak, intay tingkir, timensahe kada tayo, tiamata yu iti pagmati, dito yung Diocese ti Nueva Segovia. Nagpasang ko ti paglantin na, iti mensahe na, itinag ko kada tayo, ti pamendisyon. Itagaroon pa sa bayan ni Most Reverend Ernesto Salgado, isumang sa Bispo ti Nueva Segovia. Naimpang na malamyo aming kakausan. Andun tayo itinayto ng aming kalagiti maging parokya sa diyan. Anyaya ti mabalik tayo ngay Yahweh ng Pangulo. Nawagawit tayo at kalinay kay tanagagar tayo na magsalagib iyang lawlaw. Sa lagliban, ipinaraswa ni Apo Diyos na pagsayaan tayo amin saan na nairanta na matatae. Kapagsan, ipinaraswa ni Diyos kaslamay sa harding kuma, kaya nga harding tarakten kayo kuma, saan kayo nga dadailin. Inipikas na po, ipanakaapuso, iyaglawlaw, kunayin inasatwan na surat, na akas aso, isang aparswaan, na po'y ipanakadadail na. E ito mga panunod, iyawin kayo, kaya madadaan tayo malanta, namang salagib iti isang kaparswaan inaramit ti Diyos ng paay na pangimbagan pagsayaan at tayo amin. Magpuna iti laki Vox Populi Vox Dei. Itibig kagititang tao isutitibig niyang Diyos. Kaya ito isang kamay sa narod na panagtibig tayo itagta na malim na mangitawat ipagnakaisar di panagminas ikabaybay. Tibig tayo ito itikapwa nang inagda tayo amin na mangibagi kadagiti parokya, kadagiti relisyon dito na Ilocos Sur. Timek nga ron niyang Diyos na ito'y kasapay kumain daw tawad tayo sa laing na ita na kanito dita'y managkararan. Ilaw tawad tayo ng tinggen dagiti tagpao nga masignan na ito'y nga timek niyang Diyos na ipeksa dagiti tagpao. Vox Populi Vox Dei. Timek dagiti tagpao, timek niyang Diyos. Tugalang kararan kay narod, iti amami malagip kay pumanay, trupeng pumanti paganyan, kastame naman pungpal kuma, tinakil mo. Katapsan, bendisyon niya po Diyos, ikata tayo amin, di nasarutan, awan desgrasya, may dadating yung ibibigan. Kay katikar-kararan ni, na magkadaan kay kumangasi sa sarutan, kadag itinagkapuan niyo nalulugan. Iampo at nakuma kada kayo. Bendisyonan na kay kumatiman na kapalit na Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Thank you.